po, mag-aaros kaldo po tayo. Kasi nag-snow, taglamig po. Taglamig kaya masarap to, aros kaldo. Ito po yung itatoppings natin sa aros kaldo. Yan po. Ito itatoppings po namin. Kung ng mga mamimili na lang yung mga anak namin. Yan. Ito po yung seaweeds po ito. Seaweed. Binabat ko po sa tubig yan. Mga simpleng toppings lang ba ng goto roscaldo yung ginagawa ko. Tapos ito yung pinakahuli pag luto na yan, okay na. Ano ko nan may luya rito, powder. Dinikdik na mga ilang kon, tapos mga herbs ba. Tamang tama. Yan ang masarap na sikreto ng goto roscaldo. Ganito lang po ako kasimpleng gumawa para sa pamilya po. Yan lang po. Kaya nyo pong gawin yan, maski anong itoppings ninyo sa goto roscaldo o forage, whatever you want. Ganyan lang po kasimple. Ready na po kaming kumain. Thank you Lord Jesus. Pang araw-araw na blessings. Yan lang po. This one is cooking goto roscaldo. Yan, or done already. Simple lang. This is forage. Call this goto. I usually cook this one. Nung pagtaglamig ngayon, nalamis agad dito ati. Wow, nalamis. Goto roscaldo. Pas ito yun. Ito ti maudi kabel ko dito. Kainan kabel dito dito. Ito yung special sauce na nuwag kulay. Iwarin. I-stir it. Ikon natin yan. Ay, yan, okay. Yan na, Yan. Ready to serve. Pamilya po.